Bawat mo lang. Tago na lang yan. I-ibon sa lugod. Nag-alis kayo kay Andy Craig. Tatama si Mata. Tanawa ko na ako. Ano po?
Ano, magkano? Nagduman ako sa ako na baka repeat na. Baka ate guwapa. Kumala mag-repeat sa play guwapa. Gimana sih jika iguana? Berat kita.
Oy, ikaw na! Ikaw na! Next one.
may pera. Di Boss Matador. Dogs. Ano? Face Matador? Ano? Yun na, Nicole. Togs, sabi kita Togs, pati kayo ni si Thor. Sana Togs. Ngayon Boss Matador. Lahat ba ibang ano? Ano ang tango niya? Ano? Anong wrong? Gamit parang ninini. Nagkikibubukan po. Ay, ganyan. Pero pulos number ang pangalan. Di pagalaan, malagpalas na. Gunting. Lahat, or natin ang baba. Bakit ang nila ko nga yung masabi? Bila na pwede, karap ka. Kurang para mati sa ko. Kaya mura ko. Yung uy, tayo mo na ako. Hindi pa nga, na ako. Sabi yung salo-salo. Ayo, ayos na. Nakasay. Ay, kaya, Vicky. Sa kapit ko ay, parang kalod ako. Sa kanan, isip ko, ganun lang ha.
rin si Puro. So, Kailangan ko ni CJ. Mas click. Ang parang kado. ay, ano pa doon ay amo. Naligong ako doon sa wala akong tulog. Say kiray. Maganda. Ay, oh! Ang TV ni Butog na, ayaw, abahin. Abang dapat sa biro ka ni Jay. Ay ka. Akiton mo, magpagadan ka. Yan, akiton mo, paukalis ako. Ay, sabi ka kaya bako. Ay, pamagawa ka mo itong long. Mawala na ba ka? Wala, di na kaya ko. Ayaw, pito na ko ta. Uy, bawal yan. Gusto na magkaba ka, man. Para ba, nangururo na. Ala, mababa ako ha, mababa. Wala. Kasi, wala na. Kasi ito si Butog din na, ito. Baba ka nga ni Dorn. Baba ko dito din. Nakakala na sa slide. Kapayungan na ako si Jay. Ito ko pala ko pala. Kaya ganun dito. Wala ako nga. Ay ko, ayaw. Ay ko, ayaw. Dogs, patal, sige, sasabihin. Kaya, mapasulag ako na ay kapatag pala na Abang siya doon. Nataras na niya. mahal. Kita ko, saan yan o? Kuya ko ta. Dawari. Hindi kayo nga joke, kahit ko na. Nabawasan ko na ito. Ay ko na din. Nabawasan ko pa sa ay. Logi kadiktiyo na uya. Ade, Lang sa imo. logi siya. Kaya ko na sa ay logi ya. Wala. No, please. Kung nga bigo na. Sobrawas. Bigo na nga ni ko ito. No, please. No, please. No, please. No, please. No. Ikanlog ito. Utang na ako bang ang tulos na tayo? Ayaw. Abungan bro. Nawawalan ako. Nakasa, nag-ano ka pa sa nanay. Nag-robot ka.
na ganun. Diba niya ito? Ako baka nasa iyong kaya. Yun, kada na naman yung pagpagsak ko. Shoot! Kita talaga ito sinugi. Yan, din ang kalaban. Sabi dyan ito siya, lugig doon. Nakakabang pa na ito sa jibot ng kita. Habang nataos na, so, ano, nakaibak ako. Siya, tagkang sa kanay niya sa Trinity of Faith. Ray, yung mga parali mo. Shoot! Tayo, tayo. Pinang si Butogno. Wala pa yabaw sa taas. Wala ka sa taas. Habang nito, gusto ko sa katulos. Hindi ka mabakal na ano? Ayun ko nito. Karela? Siya. Meron kayong manuwan? Ikuay. Computer Ay, ka na to! Computer 2 has previous version. Ganun ka, no? Abang sa ayun. Dogs, take it and sa box. Uyayo, Sabi puyo. na paano sa'yo mo, take it and sa box. Teka man sa box. Ay! Naklik ko na update ko. Teka man sa box. Ano naman ang good mo? Hindi naman ang ganda. Ano nga dogs, baby time? Parang kaiban. Ba't yan? Ang mabili. Tumani ko. Oh! Ayun. Ganit ba? Hindi. Ipapot kasi. Sabi, Sa ano? Ano, sige na ka na naman. Tama kung ganang kata. Ganun. Hindi, tanakanin mo. Maramas na, 22. Ay. Down dyan sa may gilid. Yung sarang, kuya nga, sipag, ay siya no. Ako! Wala dyan! Sa kanyang gapo! Walang gapo. Ay, John! Ay, John! Ewan kaya. Ay, John! No. Order na dogs! Na! Ano kinukuha na ako to? Nalagyan na ako! Wala ka na naman. Nahihina ka pa lang. What ka? Kuya, yung na niya na pala dyan. Ang pipis sa rin eh. Ah, ruta pa niyo ako! Ayun na wala. Dili ka lang. Napaisuha yung headshot. Kapag magsak pa, sabihin mo ko.
Marana. Marana. Tulog pa naman. Ibon makado tatawag bata. Yan. Bata. Marana. Muda mo muda ko. Paano talaga ako tatawag bata? Ganda na ako. Yan ang bubuang nga talaga. Bubo. Pero kali. Pero kaya kahit iba ko pa. Last na bala para kay CJ. Oh. Ano kaya nito pa? Nalunod sa iba. Kasulong ko hindi dyan na duwa. Yang. Tawa ko mo pag ako kontrol. Ay, Jay. Tawa ko mo kontrol. Alam, pre-roll na kita. All weapon. Kaya may pistol lamang. Sa ano na? Nana, kasi hindi mo na. Ano ba? Ano, takot-takot? Manila. Ano kita Black Widow? No, Black Widow. Apel ko si ano, si Jay. Apel na among duwa niya, iban. Buboy Neil. Matibay an. Hindi apel sa iba. Okay. Wala nang pag Five. Kailangan kong Kasi nga ba? ano dyan, trap, ali. Ano ka nga, ano? Ano? Ten. Pakay ko, nakasword. ang 5-4. Aray yun, na. Wala, nasa ubo to. Ako dyan. Ah. Ganda ka tugso, yun na. Oo. Di ba, hindi ko tulog. Sabi sa naga mo sa... Parang hindi ka na to. Let's go, Card. Let's go. There is no. Pinaka-sniper. Mga ayun pa na yaw sa amin. Ulwipon. Ulwipon. Wala yung mga pink ka ba sa bagay sniper mo sa ano? Ano? Sulo ditong right click. Ay, paano ka nga ho?
Tapang na nga. Sige na. Kaya nga dapat nagtatabang. Dinilogo dahil ang Nepiran. Kuya na o. May magkinatapos na nga. Ate ka mas nagana. Oh. Uy, shit. Bangat ako. Oh, shit. Bangat ako. Ay, ito. Nandiyan sa baba. Parawas na ang tantinan. Sige, tutar. Huwag ko lang yung Smoking bomb. Following the hole. Kami sa laban. Wala na ako na. Hindi ako nasama. dugo. Magdugo ka. Pag nagbabalik ka, magdugo ka. Dugo. Bakundok mo lang ito. Dugo na lang ko na pang Smoking grenade. Come. Following the hole. Another smoke. Yun na. Oy, namo to lang. Kusog na ko nila. Antaran, tantan. Basis mo sila ako. Small lang mo sila. Wala ka. Ha? Ba't na? Kuya, na. Oy, na kaya ko nila. Sorry, di pa nga ako nakakailing. Baby time pa mo. Bawas. Yeah, go to turn. Really? Nga, popcorn.
dito. Piso ako kayo na daw ka. Oh. Uy, kung manahin yung dumaan. Oh, piso. Ako, no, kay. Ayaw. Uy. Natamatay ka mo daw. Wala pa ba ko magagawa sa may ano? Tinay ba? Look, pag sa may tilong. Pagin ko lang. Kay Banay, saung-saung na. Kuya na lang, magsisigi pa lang, no? Hindi ko na ililay. Hindi ko na ililay na. Hello, dito sa niya na dumano. Ay ba naman, ikaw dyan sa baba, ako mapistol ka nga ka. Kayang lang. Saka mo. Bubuka kaya. Pinagay ko. Habang naman si Togs. Balik ka, ilinay pa. Sniper na to? Sniper naman ako. Okay ba no? Sniper si Ako Joe. kasi puran. Yung anak ka gan, pag sniper ako. Mag-ilit kayo pa. Pumunta ka. Exo. Exo, duling ang sniper. Hindi ko tayo si Oo. Kaya nga, Tatata. ipanarapat. Yan o. Yan o. Okay, alis ka mo lang to. Hindi na rin na. Ito ba na ko malis na ba? Putay ko. Ah! Tingin mo ka. Saya ka nag-iising. Tingin mo ka. Doy, mga naka-stepper ka man yan eh. Sniper ka ko rin talaga ng pagkano may Evo. Turo. Ano nga na, di ba? Natanong na agad mo sa kuya kung stepper. Ano naman daw siya. Oh! Walang nang kami. Walang sana din. Ay ma, assist ako rin ako assist. Kayang hype na ni Gucci. Ikaw magtutulog. Oo, talaga. Yan o, sa'yo mo naman o. Andan. Pag niya talaga. Gusto mo kayang bala. Yak, Ano sila ka spawn! Tanda kita! Patay ka na dala. Super daw sa Oh, nice. O, di mo nga di ka Ako! Kaya hype ba hindi? Ay, COVID ko na Masundo ka na. Hype ka. Tanga ka. Kasi, simple sa oras. Ah!
kailangan i-report niya. Third, si Pambuhay. Lusubin tayo. Oh, sarong Saan bahala? Kaya na kami. Mas halay ko. Hindi ka nagigil. Ikaw na. Ako na si Pugol. Yun na, pre-bro na. Ako lang sa palapit. Ikaw na. Full weapon. May pistola lang. Full weapon na. Nako na daw, hindi na daw ako. Lock, natakot ka sana. Pag-alis ko, natakot ka lang. Ay, Ben. Yan yun. Always. Ako na to. 7, 5, 7, stay. Huwag ko na kaya nga may pistol. Sabi ko, ayun. Wala na dapat ito. Ganda naman dapat ito. Local. Local na yun. Kaya nga ayip na. Pero, hindi kayo nakikita. Yan ang ko. Mga ano. Ayip na ha. Kaya nandito ka. Ayaw na naman dumano. Uy, sabog na. Puta nga itlada na dapat. Ganun ko na dapat ako. Ganda na dapat ang mga Ano niya kayo? pero ako sabog na. Ay! Ay na. Nagilid yung puto yung CD. Ilan ka? Ikutan. Uy, sa putang mga ito. Ay, puta yan pa man. Ay, galing. Wala pa ba ito? Ilan pa ito ba ito? Ay, mo. Ha? Patahan si Jay. Patahan. Saksakan na dito sa... Yun ang ako kayo. Wala. Anak ko dahil. Malati ko, nakahali ka wag. Karoon ka na. Ano, ako na ikaw pa.
Uy, ayok din yung ano sa... Punta nga pag natago. Depende nga dyan, taba nga. Tanap. Ay, ay, puta! Mapahit na kita. Oh! Panawas. Heart now. Ala, titaw na ako, third. Sige, sa buto. Yan pa. Oy! Sakit na kamong gabusog. Iwan na walga. Abang kang nila. Abang, uy, hindi ko tulog. Malan na magpapagda. Ay, malilig. Dosa, doon ang balik. Balik speed doon. Madulap. Daga sa likod mo. Mata ko. Yo! Sige na, kapag sa dito yung ayo. Ay. So, walang pa. Iupo na si PJ. Pulang kami sa puta ka. Ito, ayun. Ay. So, Ayaw. Kailangan pa ako ng pag-upload. Ayaw naman din. ano yun, si Butol Wala mo? ako. Headshot! Iniisip ko din yung kapag-function eh. Kaya lang wala pa ako sa mga Ayun, sabi mo yun. So, kasi, naghahanap-hanap ako ng isang plan ako Ba, sa rompi mo to. para yung Wala, maya. drop the gold, wala, drop the gold. Kaya kakiba ko. Wala, drop the gold, kita mo, wala, drop the gold. Rompitin mong giraray. May sniper ako, ay. Rompitin. Rompitin. Ano, 15 mag-ray. Oo. 154. Na, 154 ang ano. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Kung tayo ang babati si Boto, matibay mo. Hoy! Diyan na! So, nag-sniper ba siya? Kaya makikinig ako, di ba? Ibarang na mo palang ba?
Oh yeah. Ay po, ayun. Unang ko sa magulang. Alakatogs! Alakatogs! Sa majusi. May lumababa. Ay, hindi nakalukso. Banyo Patay kita, Carl. Nakakado na, really your way. Ano? Hindi ko man makakaturo ng tipo. Ako'y magkulang na tao. Really your way. At bakit nasabi ka? Ang bakit? Bala-bala ba? Oh my God. Ikaw na ayun ba? Ay, ito ang pandok mo. Nagdi ka na po sa ay, nawala. Dito ka na sa akin. Beng. Ma-survive na ka mo. Ako kumabakay. Eh, mo tigidipin eh. Ah! Masaksak ako. Oh, saksak. Ngayon, pistol. Sige na. Oh, lapit ako. Sige, bumaba ka dyan ha. Oh, Lang. Yung contract na to, bilis. bisa pa. Sige. Yun na. Sige. Bubo ang ayip na no. Kaya kayo mapasaksak anay. Hindi ko sa pagkawa ka mong gansuwa. Oy! Wala na solo. Ayaw mo yun, ayaw. Isip na po. Ano dyan? Sakiray yung saksak. Sakiray. Saksak. Hindi ka na nga yung kabator no. Lahat. Oto rin naman ka ng ano ko. Ayan ako. Shotgun. Oy, nataka pa nagtaas. Ay na. Wow. Nani, putang ayos na. Dalag na to mag ano. Nani. Bali si Botong nung pamati. Abo! Yeah. Ayaw lukso dito. Unicorn. Anong ginawa mo si Pao? Ano? Nagkali. Ay mga tugso, Happy New Year!
Kanina akong mayaman. Uy! Nakabalik ang lahat. Wala ka patitigil. Ayaw, magkakala na ako. Mapatas na ako, Lord. Mapatas na ako. Ay, nani! Sabi mo mukha. Sa. Nine, eight, seven, six, five, four. Ikaw sabi tayo, puta kayo sabi sa akin. Ang kalapat ay mababa ang pad. Ay, nasta. Naku. Pan, nandiyan ka, Pan. Wala na akong bala. Lord, kayo. Wala na ako. Kuya kapi ko, nila mo nag-anarapin sa sito. Ano, dangat na galit yan. Dangat na galit yan. Ako, na umaga din. Ito. Wala pa po. Wala po po. Ayun naman. Lalakad po ako ngayon. Alakad. Tapos kabilang bayan. Oo nga po. Pero wala talagang mahiraman. Baka sakali nga ako ngayon. Bumalik kami sa atin yung maingin. Bumamatay kayo tayo dapat po. Baka sakali po nga ako ngayon. Lalakad po ako. Mahiraman na pang-update ako. Ganito po sa akin. At ako may ibang pangalan para may bayad sa atin. Walang ka muna, boy. Ay. May capsule tennis na po. Mga po. Ako nangyayarap po. Pag-update. Naghahanap ako ng mahiraman. Makapag-update ko na asal. Nakalaw ka na. Lord, akong Lord. Bituin ko. Sumusunod sa Oh, nakalaw. pinakasahan natin. Kaya sana po Bakay na ako. sana po ngayon may mahiraman ako para makapag-update na account. Sumit mo to to. Ayaw niya pa ko rin. Matubad ka. Oo nga po. May partial pay.
lumalaki. Tanaw ka. Tanaw ka no, Tor. Ikaw ka dyan, Tor. Oh, no! Tor, pagkaw ka ni Gitar, no? Gitar. No? Sige na, dumana. Ano mo na ako dyan. Tawag na. Ay, natakot ako. Ihulog na ni Gitar. Ay, natakot ako. Ako na kagay. Ihulog. Oo, lima na. Ay, apat na. Paala ka dyan. Ah, tawaran dito! Payo. Hey, Ay, ano ba? Uy, boss. Boss. Ano ba siya? Nakapayo ako. Pikiran daw dyan o.
Computer 2. Change places.
Ano na? Ako dahil yung dala ko. Apa pring? Nakisarado mo ka. Ayan, apa pring? Ayan. Apa pring? Sa cellphone. Galit. Sa Bluetooth lang. Sarap mo lang. Ano, hindi pa landscape? Short lang. Yung 20. Ang short. 15. Karong ano? Pero pupunta. So, by his age,
Short lang. Oh, sige, sige. Puta. Puta ka ulo. Eh, puta ko. Ano, ginagawa? Rod. Nalaman ako. Yung namalan may kabangin. Yung namalan may kulong sa gawa niyo. Grabe ba na ako pumunta? Ay, pag sagot na. Yun lang, pusing ko nyo yung tao. Ano na rin ito? Tingnan dito na gano'n. May pamang. Sagot na. Hindi yan. Yan sa sukay. May tayo. Bayad na. Bakit ka? Parang 30,000. Yan man sana yung niuling so siguro yan man sana. Wow. Murang na yan. Sabi ka kayo ba? At sa nagbayad na yung magandang yan. Lubat na yun. Lubat. Kasi bangke, kaya mo tinagpilabag. Kasod na tinagpilabag. Anong nada, nagpapakot na ito? Ayan, yan. Nakulik yung tao. Pag nakul na tao, tagal ka na. Ano ka? So, ano? Plastic? Plastic o kahoy?
Huwag ang bulos kang tubig. Ano pa po? Ano pang trabaho? Mawara na naman. Daling mo. Kung tara mo tara sa mawara ka. Nakulong kita sa likod. Isa lang ano, masing-masing. Mga ano ko siya lang. Hindi mo malikli. Nice one. Sage, wag na magpalit, Sage. Hey! Hey! Ang galing nila. Palit nila. Iwan na naman ako. Last na sa Sage, ciao! Sana all. At siya na bang dito ay kung ay makuha ko na ito. Uyo! Yung nakuha ko ano sa pagpili. Yung pera ka tamo. Baga.
Ako nito. Ano to? Ay, bukasan mo doon. Phone connected. Computer. Phone has previous version. Ano yun? 9:44. Stop na. Baba na. Yan. Ay, hindi kasi may gatinggan. Ngayon, pinapit. Uy, putang na. Balik.
Ano ka pa eh? 20. $50. Have a nice day. Ayan na nga, expected mo. Pwede mataw masaro. May ano naman eh ako tulong din. Na marami. Naman ako ba naman dito? Eh, yan. Ano ako, subli pagana, tika ano, biglang ko gusto. Pagana ako kayo. Mahal ko na nila, no?
Nagpuno sana. Epekto mo. Napagiro mo.
Ang Message ang kung sa nada mo. Ito pala na. ay mataba. Ay, di yung Takto ba? Oo. ay mataba ako. Wala ang gusto lang. Mga pagkadaan sa aga rin. Kaso mapa ano niya napa number. Ito wala mga nanis. Kung minsan makalik ka kami. Mga piso ko lang, bagong singko. Pero paralis, Alam mo, is inuwa ni Rago. Anak, may tindahan ka, maamarit ka sa nakamali at panaguli kang singko bagang buda. Kubayod na, singko. Puti buda. Yes, nagkakariyo na sa nangan. Ano ka pa ako? Ha? Iraman, ulang pula na. Ang yan, una January, tinag ko kung saan rin bulan. Bulan. Kada tulong bulan, ito siya. 3,000. Kada tulog mo lang. Daan. Kasi pang Ano wala. naman sa tabi niya? Sana. Oo. Ano ba mga mapagkakaroon niya? Ay, ano ba? Nalaman Hindi ng naman, tulog ilang bagas. ano ba? Nagpasarap ka na. Ang sira, mga lilitriyan. Dahil na lamang nag-yoga. Ay, nagdang kilo. Hmm. Ano na sana, magulay na sana. Imatehan talaga ng mga gulay. Oo, magulay na salamat. Kurag-kurag na at imatehan sila gulay. Yung nga ni. Yung mapin. Kaya, sige. Notch at explode ba ngayon dyan sa loob? Explode ba Ah, si Bay dito. Naubos na yung mga bahay ng water. Like, napakaliwanag ako. Pupunta ako yung show dito. Ang isang taong umiyak ako.
Buhay ako. Tapos na lang, hindi mami sakit. Salamat po. Tingin ko ng turon. Ano ah? Lalo, ako na niya, no? Di ba may, ano, ako ano to, ano, kaya, baga, ay natis dito. Kaya nga daw, pag-click mo sa ako, dito kay Pag, pwede na lang, sinagyan ko. You wanna dance, so be it.
to. Kaganan na dyan. Pero ang tao. Pero 700. Anak ni babae. Ano ro? Mapira ka? Luwi na nga ito. Sino ito kakain ko? Kain pa Really your face? Sige kang Spain. Bomba, Batuan. Kung nagbawi, magmuda. Kasi mo ko dapat ano ka na. Ako ba na magkaroon. Nakulog ba? Wow! You schemer! Ano? Dai, Ano? Sinipaw. di na sa man ng asin. Asin lang sa man. Ano ka na? Torta ka na? Ano? Darang na ay pag ay lutoon mo na. Hindi na aga ko na yun. Ay, yung pinang tapos pag-arot. Nanduwa mo sa kinaro. Tapos, tigbuntog ko man sana sa bunay. Tapos, tig-arot ko. Tinawag ko na sa bunay. Yan ang dami din sa... Tapos, sausaw mo naman sa may talong.
Tapos pakakab mo ba, di ka ganti. Oo. Kasi, sabi ni Jared, di gidadeng asin ang ano, pero masarap. Kinunsin nga, may asin, hindi ito sinano doon ka. Paano ka i-bigay? Ang magic. Ang minat nilagay, may mga bitsin. Kinakan mo, ang bitsin. Asin mo sa nalikisan mo. Meron siya. Hoy! Ang dati yun yung hindi yun yung Ano ka na? Siguro pa nung mga oh, ikaw na naman! You're joking, right? That's sweet. Hardcore. Maluto, masanlabong ko na sa Ito na, Teritan. After that, kita may natin sa village.
Hindi ko lang 20 ako mga Pangarap ka, ako nila. Pag nasa normal world ka, tato. Wala tala. Actually, Three. kumita sila. Tapos na po.
Igduwa-duwa. Si Jun Junay Pimis pagalag ka sa Tol. Hindi mo katagtag magkano ka sa sinigol. Taro sa ako. Kaya hindi Para ko araw-araw. Rainbow mo. Parang katagyan na. Ay, don't care. Yeah, yeah. Ano yun ang mga kasukitan ni Jun Junay? Ah, siya yung ito. Kinang-kinang mo. Ano nangyari, Dad? Hallelujah talaga.
Kahit ano, Sar. Arang to mo. Kay Sar. Dali na, maubos na hindi. Hindi Hindi mo na mabakal. Tingnan mo. Naka man ako sa pangulo. Bakal-bakal ka. Tapos speedball Bakal-bakal ka. Speedball pa ni... No. Tapos sa first Dragonite. Oh. Wala ka lupa. Parang in this moment, Tino. Dumaan. He fucked up. Si Jay. Naurang kinamit. Kahit anong gagawin mo sa akin. Saan, ano? In this moment, he fucked up. Moment, saan?
H, baka joke. Sige daw, hiling na daw. No man. Hiling na, sige. Hindi alam. God. Shoot. One. Kasi lima po ano eh. Ito naman yung pistol, ha? Hiling mo yun yung mga matry. Ulog pito, ulog pito. Ipang trade ko din yun eh. Gano'n, hiling na daw. Kanina. Parang ka, tabo mo. Mas mahal pa nga siya yung kaysa sa iyo. Parang pikat. Ikaw ano ka? You need more. Oo. Ano na daw ang mas kita? Oo. Ako naman, ginigil ako. Ini. Betan. Tulig kita. Di. Yeah. Ano to? Sura. Oh, you say more. Ano? Ay, Quiet. Pinaka. Ay! Ay, big must go! Ay, Baka lang mo ano? Oo. Tara na. 300 Ibig. Dapat nakaano na. Lasing.
Normal. Ay, ang normal. Ano? Normal man sa natin. Ano ay? Talaga na nito na pangani.
ang dami ko mga ito. Kaya pailing mo pa ka. Yan tayo ko. Ikaw ang gano'n ko sa tao. Ang dami.
Pay. Out naman sa 1. Out naman sa 3. Para po Wala Charles ko sa 1. 1950. 52. Sa 3. Ping-ping. Sa 3 Ano Charles. ka ba nga naman o Charles Ball? Ako Charles. Kaya mo ako Charles. Nakabanga Charles. Ano? Di pa akong kabanga. Di ka pang kabanga. Hindi ko. Tingka. Sa 3. Tapos yung piso ano? Gua ba? Sige na. Gamitan ng kabanga. Manigis ka na de. Model benching ko. Ay, dahil out ko na. Contact ng kabanga. $5.50. Have a nice day. $20. Have a nice day. Ay, Charles Paul. Ano? Dahil ka nalawag ko na gamit ako. Tinuwan pa ako. Sige na. $1. Have a nice day.
Gana. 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 Ikaw. Wakon. Ikaw. Libre. Libre. Ito. Paano din? Open set 1. Open zone. Yan may Xerox ko. Ano yung internet?
Kaya para ano ka? Ano ba ako? Ano ba ako ba? Ano ba ako sa ano? Ha? Ako natawag sa gusto. Ano? Ha? Ako natawag sa gusto. Ulit yung sa ano ko pa ha? Dahil ba hindi? Ay, ka. May tama. Yan no. Gago.
Kasi manggagana. Yao Ming o Shaq O'Neal? Shaq? Yeah. Sabi ko na, matibay ang siya. Umanda. Hindi ko mo talaga kung paano ako katibay. Inamata nga pa siya da. So, si Yao Ming versus Shaq. Subuang halangkaw. Yan. Diba? Ay, shoot. Si O'Neal man, di talaga totoo magpa-shoot. Madayaw ka mo yung school. Para loud o bangs ka mo na agad ang nagkabot sa school. Pinakamadaya. Oh my. Daig. Daig. Oh. Yes. Madayaw. Dahil na ano kami siya. Siya kill. At mag-aasa po, hindi kami nagsusunod. Amo. 16 $50. Have a nice day. Madayaw yan. Madayaw si Yao Ming. Sabi ko na, kita didi, madadao. Ano ba po ito ang tingin mo? Ano? Minnesota. Ano? Minnesota. Ano nga ni? Minnesota. Ano? Talaga? Anong team sa Kuya. Oh my God. Pangkalaban. Ako. Sa kawatin. Celtics. Pero ba naman Celtics? Ano? Celtics. Magiraray? Ay, 1950. Chicago. Oh. Chicago. Pinakabaluya? Ngunyan? Ay, pinakabaluyan team kang 2020. Ano? Ano? Hockey. Gusto? Dati ba matibay? Matibay yung baga. Nagatawag ako. Yaw. Yaw pala di mo si PJ Tucker. Eh. Dati. Sama. Oh.
You're just high Williamson. High. Wala. Try ko. Computer 3, time is up. Maglalaban man lang ako. Ano kaya ko Rock Rotion. Paano maglalaban yata? Maduman ka? Maduman ako. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ay, ko na Frank.
Ano ang siraan yung doon na? Bulay? Mag-search ka dyan. Philippines Asian 50. Wala. Ay, isearch mo, 1 peso coin, Asian 50. Dali na. Double card. Nagkakanta? Ha? Nagkakanta? Nagkakawat? Nagkakanta. Dahil? Yun mo. Diba, invent ko sa ano yung Nasa taas. Value, Ah? 1 peso coin. Isang 50. Ako, 100 sana. Ikuha kayo. Iya. Mahal kayo dito. Na. Bumabakal pa rin sa kasada. Ako na, purot ko sana. 27 mga mabit. Kung tumag-drawing. Wala ko drawing. Naka-arlo sa kanya. Wala ko. Wala ka ang gusto doon. Nakato. Dali na. Ano? Balik mo. 1 peso coin ay siya 50 value. Coins. Asia. Ako arugan Asian. Ako malarugan. Asian bagang. Okay, Asian ito. Asian. Say yan ang. Image. No, kaya mabakal na ako kayong dakulong pati yung pop-pop. Urubusong ko na. Dali na, urubusong ko na. Mabakal mo sa kolektor. So, Asian. Sa kolektor, mahal yan. Hindi na yung kapangalan. Patawag ko na ako. Patawag ko na ako. Makabalikan ka. Ikaw, ano ka ang pangalan? Ikaw.
Naman arot talaga ko na nagpapag. Sana ito arot. Nada. Nada. Paano nagkakaroon? Paano may kabitin? Katawan. Ako wala. Matagawin dito. Dahil. Importante paano. Hoy. Nadawag ko digdi sa mic. Nadawag ko digdi oh. Hoy. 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 Oh, nadawag mo. No. Patay. Naman. Ay, ko arot. Ay, ko arot. Ha? Nagano? Send kayo. Uning at bulaga. Kaya pa ano nila? Matali. Sa collector na ito. Bakit? 10,000 kada karat. Magkano pang collector? Collector. Comporta. Tuman mo ipabakal. Mataas tuman mo pabakal pa. Magkano pang coin collector? Estado. Sabi mo, buying Asian 50. Buying Asian 50. Buying Asian 50. Ako yung unang ulit ko. Buying Asian 50. Buying Asian 50. Diyan. Buying Asian 50. Asia. Asian. Pabakal mo sa eBay. Yan o. Ako yung nabakal. May pinabakal na sa Raterte. Only 100. Hoy, Asian ka ba yung Asian? Okay. Only 400, 600 na. 2,000. Wala talaga. So 4. Bako ba ito? Ako yung nabakal. Bako ba ito?
Ano nyo? Asay yan, no? Yan, asa yan. Ayan ang asa. Mahanap pala ulit kay. Kay. Antay. Ano antay? Tita. Tita mo. Tita ni. Ay, sorry. Ay, mabilis. Ha? Pag-aral nila ito. Kahit isang 50, is hayampit. Habi na sa ilo. Makalungkot sa ilo pa. Baka 10 minutes na lang. 10 minutes. Hindi naman pwede. Bata. Hindi naman pwede ako. Ang 5 pera. Ako lang halagay yan. Ang 5 pera. Piso. Please, sarang minuto. Hmm. O, baka mo. Ito naman yung bago. Ganito. Open sa phone. Pili ako. May nagadaan sa inyo. Nagadaan. May nagadaan. Hindi naman ito. Buhay ito. Nagadaan. Yan ito. Apply ito ng trabaho. Peter. Eh kung nasa page. Nahilig na so. Pizza. Uy, sino naman CCTV? CCTV. Diyan? Sa'yo yan, sa'yo. Ito. Ayan pa, nakakabot sa gamot ko. Ano nahiling? Dako lang paano camera ka. Pero baka matulog sa bola. Oopsie!
Back to back po. Pero, hindi. Pero,